Hello, Ate Linisa. Mag-glad shoutout. Good evening. Itamta. Para tayong kabel ko ta. Kalkaldero. Ay, dyan sa ano lutuan. Ganda, sexy host. Maayong gabi. Ate Linisa, thank you. Asa na si Ate Tata? Good evening. Kakaligo lang Ate Linisa, oy. Para malabhan na ang ano damit kaya sinuot. Good evening sa inyong lahat. Mega loud shoutout. Sabi nating Master Denon. Good evening, Master. Kumusta? Jenisa Mini TV. Hello, hello. Good evening, sis. Kumusta na? Hello, Manang Tars. Kumusta na? Ako nag-ano, te. Nagluluto ng kanyang saba. Pauwi pa lang galing work. Paeng Chu. Mega loud shoutout si Jenisa. Ayan guys, sababi niyo si Motocheck siya kasi Jenisa. Sino gusto ng rambutan? Halina kayo at mag-ano, sungkit. Thumbs up. Ma'am, thank you Paeng Chu. Mega loud shoutout sa inyo dyan. Master Denon, magandang gabi po yan. Si Linisa at saka si Master, taga Macau yung mga yan. Magandang gabi din po, Linisa, Ate Linisa. Aba, nagbabike si Paeng. Ingat-ingat Paeng. Wow, prutas na may bulbol. Ate Linisa, prutas na may bulbol. Sweet na maalsom. Thank you. Aba, buti pa si Paeng, pa-bike-bike na lang, oh. Haha, bulbul talaga, sabi ni Master. Ayan, Master, yan yung tita ko nasa ano din, nandyan din sa Macau. Yan, si Master, taga Macau din yan. Ang Motocheck ng Macau. Nax, ang vlogger na taga Macau. Sana all. Mukhang virus ang rambutan. Sabi ni Paeng. Paeng Chu, wala ka bang ano dyan? Wala ka bang bahay dyan, babaka? Sarap ng nyan rambutan, sabi ni Sis Jenisa. Sis Jenisa, naku halika. Inakyat yan ng nanay ko. Yung mga babae na iba dito. Tigang na host, sabi ni Master. Ay, true. May kilala, Kes. Megala Sis Jenisa. Ayan, sa mga hindi pa nakadikit kay Madam Jenisa, dikitan niyo na po. At saka si Motocheck, lablabin na rin po. Binababayan ni Night Boot. Pwede nga ilagay sa sinigang eh, yung rambutan. Pwede ilagay sa sinigang.
Nagsiuwian na kasi ang lalaki dito, haha, mga babae na lang naiwan, sabi ni Master. Ano, tuloy ba yung repatriation? Baka yung mga kamag-anak nung nasa Macau, sis, katropa ng mga kaanak ko sa Macau. Ay, may kamag-anak si Sis Janice sa Macau? Taga saan sis? Anong pangalan nila? Ba kilala? Ragoda at Kabawatan. Ayan, Ate Lining, kung may kakilala kayo dyan na ano? Ragudo, tsaka Kabawatan. Kaya yung mga lalaki dito, pinag-agawan na nila. Ay, True Master. Church sila sa JL. Sabi ni Junisa. Guys, sa mga hindi pa dikit kay Madam Junisa, dikit kalembang na. Si Master Denon din po, binababay ni Nightboat. Share ko nga pala to. Master, share mo naman sa ating community. Sa YouTube community nyo. Buti na lang dito, si Mrs. Haha, kung hindi, nangangyat na ako na, nangangyat na ako ng gusto. Na all. Na all, Master. Master, kawawa pala yung mga lalaki na naiwan, haha. Magsitago na lang sila. Salamat ho sa pag-pin. Thank you. So, welcome, Sis Junisa. Guys, lablamin nyo na ang Junisa Mini TV at saka Motocheck. Binababayan ni Nightboat. Ang pupogi ng mga taga Macau eh. Ang pupogi. Wala nang naiwan. Kamsak na host. Ayan. Guys, huwag kalimutan mag-like ha. Mag-like sa ating live streaming. Yun ang lutuan. Muling magkita. Kamsak, salamat. Simple Computing, good evening ho. Simple Computing, mega loud shout out. Hello. Grabe talaga yung sakit ng ulo ko. Ano yun, nag-vaccine ka na ba? Good evening din. Thank you sa iyong patamsak dyan. Baba lang kayo ng bahay, guys. Lablabin ang Motocheck at saka nakapin si Junisa Mini TV. Hanggang ngayon, masama pa rin pakiramdam ko. Mag-inom ka na ng gamot. Paracetamol ka na dyan. Oo nga, katapusan, mayroon na naman schedule sa Ripat. Binaksin ko si Macy's. Binaksin? Ikaw talaga nagbaksin? Iba din. Simple Computing, nababa na kayang tahanan. Ayan, Simple Computing. Kung hindi mo pa dikit kalembang si Master Denon at si Junisa Mini TV, dikitan mo na. Andyan sila para magsukli. Yung pamangkin ko sa Macau host, may asawa, pinag-aagawan ng mga girl. O, Sis Junisa.
Haha, ibang baksin yan, sabi ni Jenisa. Ay, oo, si Jenisa, nako. Buti nga si Master Denon, Nandiyan si Mrs. eh. Kung hindi, siya na rin ang binaksin. Kung hindi, si Master Denon din ang binaksin na. Yung vaccine ko, anti-COVID ito. Okay. Nabaksinan ka na? Yun yung epekto ng vaccine mo? Magsitago na ngayon ang may iwan. Nako. Hindi pa ako nabak. Iba pala yung vaccine ni Master na binigay. Yung vaccine ni Master Denon, iba. Pero ba't sumakit ang ulo? Anong vaccine mo, sis? Nako, wala pa, sis Jenisa. Nagpa-register pa lang ako. Wala pa. Wala pang vaccine. Nagpa-register pa lang. Pati sa ilong, lumabas. Lumabas ang binakuna ko. Grabe naman yung Master Denon. Pati sa ilong. Sipon. Iba din. Guys, love-loving nyo na Jenisa Mini TV nakapin at saka si Master Denon. Si Jennifer Vlogs, huwag din kakalimutan guys. Dito mandatory maraming police control. Nako sis, dito kulang. Alam mo naman, nasa Pilipinas tayo. Haha, sit on yan. Master, sabi ni Ate Jenisa. Had second vaccine job last Friday. Sabi ni Simple Computing. Na all. Dito wala pa. Ay, wala pa. Meron. Pero yung mga priority, senior A2 tsaka A3. True. True po. Sipon nga. Patay tayo dyan. Guys, love-love ng Jenisa Mini TV, nakapin, huwag kakalimutan. Sinovac vaccine, bawal sa Middle East, sabi ni Sis Jenisa. Oo, sis, Pfizer ata sila dun eh. Yung mga pang-travel, hindi pwede nga. Pfizer, Moderna, Astra, yan, pwede. Ayan guys, maglablaban na kayo dyan. Si Jenisa Mini TV, huwag kakalimutan moto check po. Huwag kalimutan nandyan po siya para magsukli. Ewan ko kaya Ate Jenisa kung anong brand nung sa kanila. Sis, pabaksin ka, Pfizer lang, sabi ni Sis Jenisa. Naku, Sis Jenisa, alam mo naman dito, kung ano yung bigay ng gobyerno. Saglit lang guys ha, tumawag si Jowa. Hello guys, magalaw siya. Saglit lang guys, may kausap lang.
Ni Kristen Kinikwabi. Nagbibinok. Yun, apo. Dating dikit na po kita, host. Baby Mix, yes, Baby Mix. Baba ka ng bahay mo dyan. Pfizer, safety dito sa mga France, ang Middle East, ganun, Pfizer. Oo, sis Janisa. Hello, Christine. Karunan, mega shoutout. Salamat sa ipatamsak dyan. Hindi pa pala makapili kung anong vaccine dyan, 60 host. Yes po. Yung bigay lang ng government, yun lang po ang maliban na lang kung pupunta ng siguro ng hospital. Wala kang sounds. Ayan. BG lang. Host, may gagawin lang. Ayan. Papa Teddy, mega shoutout. Kumusta po? Tamsak. Ninja gamitin ko pagbaba. Sige lang sis. Ayan guys, nadikit ka lang bang ko si Janisa, yun si Papa Teddy. Simple Computing, mega loud shoutout. Master, mega loud shoutout, sabi ni Kaden. Ayan guys, si Papa Teddy, lablabin nyo rin. Dangerous yan is isa lang. Ayan. Mega loud shoutout sa'yo, Ate Kaden. Ang meron dito kasi is J&J and Sinovac. Host, okay, ano lang ipin ko. Patamsak naman ang premiere ng Papa Teddy natin, please. Probinsyanong vlogger. Hello, hello, harang. Ayan, may jacket na po kayo. Guys, patamsak sa premiere ni Papa Teddy nakapin. Tamsak na po, Papa Teddy. Harang. Ayan. May jacket ka na dyan. Mega loud shoutout. Ayan. ABCD Mapa Dan Pulpak. Pasukli. Salamat. Sabi ni Simple Computing. Simple Computing, nandito ako sa iyong bahay. Yung hindi ko nadikit sa'yo. Sa may mga alagad dyan, pwede kayong magdikitan guys, 5-5. Sa may mga alagad dyan, pwede kayong magpalitan ng 5-5. Danger man flies into the sun. Dito po ako sa inyong tahanan. Thumbs up na sa nakapinho, sabi ni Sis Janisa. Thank you guys. Guys, huwag kalimutan, dikit kalembangin Moto Check at saka si Janisa Mini TV. Papa Teddy po nakapin, palablab naman po. Dan sa'yo. Simple Computing. Baby Mix, baba ka ng bahay mo dyan. Para lablabin natin. 10 tusok host. Baby Mix vlog to. Ayan pala si sis. Ano eh. Sis, thank you. Baba ka ng bahay mo dyan, sis. Ayan na ang bahay ni probinsya ng vlogger here. Here ang host. Motocheck vlog dating dikit. Ayan na po host. Ayan. Sis Baby Mix, dito ko sa yung bahay Baba kayo bahay para malablab ko rin. Ayan. Guys, dikit kalembangin niyo si Master Denon. Sa may mga 5 alagad dyan, palitan kayo dyan guys. Pwede kayo magpalitan. Andiyan si Janisa Mini TV Moto Check. Papa Teddy, andyan din po. Papa Teddy, andyan ka ba? Gusto mo magpalitan dyan? Opo, salamat sis host. Ayan. Sis, dito ako sa yung baya. Nanonood. So, hindi ko na idikit sa'yo. Baby Mix, dan na sa'yo. Sabi ni Master Denon. Ayan. Yan ang kanyang bahay. Moto check po. Binababa ni Nightboot. Si Papa Teddy, huwag kalimutan tamsakan naman. Andiyan si Sis Janisa Mini TV, guys. Lablabin nyo. Dikit kalembang, sis. Baby Mix. Papa Teddy, thumbs up dan, sabi ni Master Denon.
Papa Teddy Tamsakdan. Asa na si Papa Teddy? Papa Teddy, dyan ka pa ba? Ayan, salamat sir. Ayan. So may mga 5 alagad dyan. Gusto ko, pwede kayo makipagpalitan kay Master Denon. May mga alagad dyan. Papa Teddy, dating dikit po, sabi ni Simple Computing. Dikit kalembang na sa'yo. Simple Computing, si Master Denon. Pasukli na lang. Papa Teddy, nakapin po yan. Dan Kalembang all provincianong vlogger. Sabi ni Kayden. Simple Computing na baba ng kanyang tahanan. Harang host. Sabi ni Sis Junisa. Thank you sa inyong paharang, guys. Dan na kay Papa Teddy. Sir, Marceliano, baka may extra ka, palitan tayo. Guys, sino ang may 5-5 dyan o 10? Palitan kayo dyan, guys. Bakit ganon? Gumagamit na ako VPN, wala pa ring harang. Palit ka ng alagad mo, Master. Master Denon, salamat, sabi ni Simple Computing. Sino ang may 5-5 dyan? Pwede kayo magpalitan. Dan, dikit na po kay Papa Teddy. Dating dikit na po sa kanya, main to. Sabi ni probinsyanong vlogger. Baba ka dyan, sis, ng bahay mo ulit. Simple Computing, nababa ng kanyang tahanan. Sino ang may 5 dyan? 5 o 10, magpalitan kayo dyan. Pwede kayo magpalitan. Yan, si probinsyanong vlogger na wala ng kanyang tahanan. Ang alam ko, dikit ko na to lahat, Papa Teddy eh. Probinsyanong vlogger, salamat. Dating dikit na ako sa iyo. Isa lang po, ninja ko host. Ito lang po. Okay lang yan, sis, nabigyan kita ng ilan na yung dikit ko sa'yo? Alagad ko. Nabigyan ako ng alagad. BB Mix, dito ulit ako, sis. Sa iyong bahay, sunod natin si Simple Computing. Dikit na rin kita sa ninja ko, sis host. Thank you, sis. Dan, dikit kalembang, ayan. Simple Computing, palablab ako kay Jenny sa Mini TV. Binababa po yan ni Nightboot. Dikit kalembang ulit, sis BB Mix. Tulsok, sabi ng Jennifer Vlog. Thank you, sis. Thank you, sis, BB Mix. Salamat din sa pagpunta sa aking premiere. Salamat. Tulsok sa nakapin, sabi ni Jennifer Vlogs. Thank you, sis Jennifer. Jenisa Channel, salamat, sabi ni Simple Computing. And Simple Computing, andyan yung bahay ni Jenisa Mini TV. Binababa po niya. Palablab lang po. Sa may mga 5-5 dyan, pwede kayo may pagpalitan. May alagad na 5. Sinong may alagad na 5? Simple Computing, andito ulit ako sa iyong bahay. Flooding rain in Compostela, Cebu.
Dikit Kalembang, Danfis Official. Host, kusa ba dumadating ang pin kahit hindi tayo mag-request? Opo. Madalas, halos isang buwan. Bago po dumating. 3 weeks, mga ganyan. DJ lang muna, host, ha? Iwan ko lang CP sa'yo. Thank you, sis Bibi Mix. Papa Teddy, may galat siya sa'yo dyan. Sino may 5 dyan? May pagpalitan po. Ayan si Master Denon. Sana katapusan na matapos WH ko. BG lang, ayan. Okay. Okay po, host. Ayan. Guys, ayan si Jennifer Vlog. Sa mga hindi pa nakapagdikitan kay sis Jennifer Vlogs. Every 8 AM po ang kanyang live streaming. Meron din po siyang parating na Gran LS. Ito po ang kanyang tahanan. Si Jennifer Vlogs. Lablabin din po. Jojo King TV. Megalo shoutout po, Jojo King. Salamat po sa inyong padaan. Salamat din sa pasupport ng premiere kagabi. Thank you po. You're welcome. Ayan. Baba po kayo ng bahay. Ayan po si Jojo King. Sa mga hindi pa nakapagdikitan dyan. Si Jinisa Mini TV, guys. Tablabin din po. Ang motto check natin, huwag kakalimutan. Probinsya ng vlogger, Dikit Kalembang. Sa bread and Coca-Cola mo. Sana all. Makatikim po. Sabi ni Sis Jinisa. Simple computing. Ayan na baba ng kanyang tahanan. Dikit Kalembang na po sa nakapin. Andyan si Junisa Mini TV at saka si Moto Check. Huwag din kakalimutan ng ating Papa Teddy. Yan, Dikit Kalembang lang po kay Junisa Mini TV at yung nakapin, Jennifer Vlogs, 8 AM po and lagi nag-live stream. Palablab lang po. Yan, ibaba niyo po yung inyong mga bahay dyan. Pwede kayo may pagpalitan kung may 5 kayo dyan na alagad. Sino may gusto may pagpalitan?
Pero nga, gukebra nun. Hello, cutie. Mega loud shout out. Hello, hello. Sino to si cutie? Jinisa. Ayan na ba na kanyang tahana? Ay, tahana. Tuloy. Si Jinisa, hello. Cutie. Mega loud shout out. Simple computing. Nababa ng kanyang bahay. Ayan, si Simple Computing. Palablab din ang kanyang tahanan, please. Ay, ba't dalawa pala yung binaba ko? Papa Teddy and Jennifer Vlogs. Huwag kakalimutan po. Salamat, Nightboot. Ayan. Hello, cutie. Mega loud shoutout. Dahil sa nakapin host, Jennifer Vlogs, sabi ni Jojo King. Jojo King, baba po kayo ng bahay. Thank you, kuya. Salamat, host. Ayan, guys. Dikit kalembang kay Simple Computing. Pasuklian nyo na lang po. Jojo King, nagbaba ng kanyang tahanan. Sa may mga ano dyan, 5-5 na alagad, pwede kayo may pagpalitan. Jojo King, andito po ako sa inyong bahay playing billiards. Ayan. With harang po. Ayan, cutie. May jacket ka na? Ayan, si Jojo King na baba. Jojo King TV Dan. Sabi ni cutie. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang din si host. Cutie, salamat. Hello, Jojo King. Sabi ni Kayden, Dan Kalembang all. Simple Computing. Ayan. Simple Computing. Pakibalikan po si Kayden. Ito po yung bahay niya. Master Denon Dan. Sabi ni Cutie. Dikit Kalembang sa'yo, Kuya Jojo King. Ulit sa aking alagad. Cutie. Mega loud shout out. Nandito po ako sa inyong bahay. Cutie. Ayan. Dan. Dan to your house. Ano ba? Dan sa iyong bahay. Kayden, salamat po. Sabi ni Simple Computing. Ayan. Simple Computing, pakibalikan na lang si Kayden. Binababay ni Nightboot. Jennifer Vlogs, huwag kakalimutan dikit kalembang, guys. Meron siyang parating na Granel S sa September. Si Jinisa Mini TV, huwag kalimutan at Moto Check. Lablabin po. Dan Kalembang all Jojo King. Sabi ni Sek Kayden. Thank you. Dan Cutie. Sabi ni Master. Okay, Cutie, please subscribe back to Moto Check. Jinisa, ayan. Simple Computing. Ayan. May binababa si Jennifer Vlogs. Palablab lang po. Simple Computing Dan. Sa'yo idol, sabi ni Jojo King. Ayan, si Jojo King nababa na kayang tahanan. Ayan, palablab din po kay Jojo King nakapin. Cutie on the way. Taurus, tamsak host. Taurus, kumusta na? Mega loud shoutouts. Ayan, si Jojo King. Dikit kalembang lang sa nakapin. Huwag kalimutan mag-thumbsuck sa ating live streaming, guys. Shoutout lang po at bakas balikan ko. Sabi ni Jinisa Mini TV. Ay, kaya pala nawala. Busy pala ang ating Cutie channel, nagbaba ng bahay. Please subscribe. Simple Counting Cutie, Dan Pulpak. Salamat. Ayan. Cutie, please subscribe back to Simple Computing, please.
Please subscribe to the one I pin. Please subscribe to Jojo King. Thank you. Taurus Aquatic Plants Farm. May galasya sa iyo dyan. Guys, si Taurus, huwag kakalimutan ha. Binababay ni Nightbot. Jojo King on the way, sabi ni Simple Computing. Ayan, Simple Computing. Pabalik din ako kay, kay Secretary K din dyan. Jennifer Vlogs, huwag kakalimutan, every 8 a.m. po yan, na binababa po ni Nightbot. Done to your house, cutie, please. Please subscribe back to Secretary K din. Megala shoutout si K din, sabi ni Taurus. Kumusta na Taurus? Tagal natin din nagkita Jojo King. Dan, salamat po. Sabi ni Simple Computing. Dikit kalembang po sa nakapin. Ayan. Ayan. Jojo King, pabalik naman ako kay Jenisa Mini TV. Binababae ni Nightbot. Fiesta sa amin kahapon. Nalasing ako ay na all. Thanks for pin host. Welcome. Cutie Dan. Ayan. Ayan, Jojo King. Dan na sa'yo si Jenisa Mini TV. Binababae ni Nightbot. Sis Jennifer, dan na sa'yo si Jojo King. Ayan. Jennifer Vlogs. Binababa po ni Nightbot yan. Moto check. Papa Teddy, andyan po yan. Tsaka si Taurus, huwag kakalimutan. Taurus, Aquatic Plants. Huwag kalimutan guys. May binaba na ba si Nightbot dyan? Na bahay ni Taurus. Jojo King. Si Kaden Megalot shoutout. Ayan. Thank you po. Pero busy talaga ako kasi yung tag-init, dami halaman, namatay. Nag-replant ako. Yan guys, padikit kalembang sa mga binababa ni Nightbot. Yan, Simple County, nagbabalit na kayong tahanan. Blooming si host ngayon, fresh na fresh. Oo, talagang fresh Taurus kasi galing lang sa sa ligo. Mamaya hindi na fresh. Dan kalembang all bet damla, sabi ni Kate Nalagad. Salamat Taurus. Asan yung binababa ni Nightbot na bahay mo? Ayan. Ayan guys, padikit kalembang ulit sa nakapin. Palitan ulit natin nakapin. Si Taurus Aquatic, dan kalembang all Jennifer Vlogs, sabi ni Kaden. Huwag kalimutan si Jenisa Mini TV at Moto Check. Shout out lang sa Didikit. Shout out lang sa Didikit. Sabi ni Master, thank you mami. Sabi ni Jennifer Vlog. So may mga 5-5 dyan. Makipagbalikan kayo guys. 5-5. Sinong gusto ng 5-5 dyan? May pagpalitan na kayo ng 5-5. Sino may mga premiere dyan guys?
Padikit po guys. Sure ang balik. Sabi ni Probinsyana. Ayan. Dating dito sa Lakapin. Thumbs up na lang. Sabi ni Junisa May TV. Thank you, thank you. Guys, huwag kalimutan dikit kalembangin din si Junisa Mini TV, guys, ha? Binababayan ni Nightbot. Yan si Junisa Bible Verse Channel. Harang host. Thank you si Junisa sa iyong paharang dyan. Guys, yung nakapin si Taurus. Dikit kalembang po si Taurus. Junisa, dating dikit po. Sabi ni Taurus. Salamat, salamat. Dan kalembang all probinsya ng vlogger. Sabi ni Karen. Guys, dikit kalembangin si Jennifer Vlogs. May parating po na Granel S. Meron po tayong pa-entry. September po. Nagla-live yan every 8 a.m. maliban sa linggo. Lablabing nyo na. Dikit kalembang lang. Papa Teddy. Ayan. Huwag kalimutan. Raygo Adventure Don Full Pack. Pasukli na lang. Sabi ni Simple Computing. Dating dikit Jennifer Vlogs host. Sabi ni Taurus. Ayan, Simple Computing. Baka si Taurus, di mo pa dikit kalembang nakapin. Nandyan siya para magsukli. Sa lahat po ng dumikit. Kay BB Mix Vlog. Mamaya ko po balikan. Ha, medyo busy lang po. Ayan, may trabaho kasi si probinsya ng vlogger, guys. So, magbakas lang kayo doon. At babalikan kayo. Dan kalembang all. Ray, go! Sabi ni Kaden. So, darating na guys, ha? Darating na September. May gana nila si Jennifer Vlogs. Lablabin. Si Junisa Mini TV, guys. Huwag kalimutan lablabin po. Magbakas lang po kayo sa kanya. Master Denon Dansay, sabi ni Jojo King. Thank you, Jojo King. Yan, Master. Pakibalikan na lang si Jojo King. Oh, sandali lang ha. Kaya lang muna. Go, go, go. Dan Tamsak sa Premier, Junisa Mini TV. Thank you, Jojo King. Jennifer Vlogs, huwag kakalimutan, guys. Tikit kalembang po. Jojo King, nababa na kayang tahanan, guys. Junisa Mini TV, huwag kalimutan kay Den. Alagad. 1, salamat.
Ayan, balikan nyo na lang si Kaden, guys. Ito po yung bahay ni Kaden. Kaden na Anastasia po. Simple counting. Palablab na lang. Apo ni Lolo, mega loud shoutout. Salamat host, exit muna ako. Punta lang kami, doktor. Ingat-ingat sis Janisa. Salamat ulit sa iyo dyan. Guys, huwag kalimutan ha, dikit kalembang si Janisa Mini TV. Binababa po ni Nightboot. Dan kalembang all, Jojo King. Guys, sino ang may 5-5 dyan? Makipagpalitan kayo ng alagad, guys. May pagpalitan po kayo ng alagad. Dan kalembang all, Janisa. Guys, sinakapin si Taurus. Huwag kakalimutan dikit kalembang. Simple computing. Nababa na kayang tahanan. Distag TV, done with Bakas. Thank you, Jojo King. Guys, si Taurus, huwag kalimutan ha. Baba ka ng bahay mo dyan, baby mixes. Okay, nalagad 1, sabi ni Jojo. Hindi na pupunta si Juicy, ano? Ano ka nangyari mo? Jojo King, sabi ni Kaden. Isang tala, sayang ng kalaw.
Beauty. Baby Mix, baba ka lang dyan ng bahay mo, sis. At ayudahan natin. Pati si Simple, Simple Computing, baba lang kayo ng bahay dyan, ha? Tignan ko yung mga hindi dikit sa inyo. Sis, Baby Mix, dito ako sa imbay ulit. Anong kami? Sana all. May tinapay. Pizza Hut pala. Sana all. Baby Mix, dito ako sa imbahay. Dankay Taurus Aquatic Hose with Bakas. Thank you, Jojo King. Dan Kalembang All Taurus. Sabi ni Kayden. Baby Mix, dikit Kalembang ulit. Magkita. Jojo King, dito ulit ako sa iyong bahay. Yung mga lagad natin. Hello po, Ma'am Tep. Hello, Kabiyahero. Arnold, mega loud shoutout. Kumusta na? Baba ka ng bahay dyan, Arnold. Dikit natin yung hindi natin nadikit. Simple Computing. Andyan siya nagbaba ng bahay, guys. Ba't wala na pala akong mga ano dyan? Dikit Kalembang ulit. Jojo King. Arnold, baba ka ng bahay mo dyan, please. Okay, Paul, salamat. Guys, huwag niyo kalimutan, dikit kalembangin din si Kayden, guys, ha. Ito yung bahay niya, oh. Kayden. Kayden and Anastasia po ang bahay niya. Pabalik na lang po, pasukli na lang. Baba ka ng bahay dyan, Arnold, please. Mega shot Kabiyahero. Arnold, sabi ni Kay Paul. Sige ma'am, baba po kayo ng bahay. Kay Paul, drop your link. Sabi ni Computing. Ito, Simple Computing. Binababa ni Nightbot, please. Kayden and Anastasia po. Arnold, nagawa ng kanyang tahanan. Ayan guys, palablab naman din ako. Kay Arnold. Kabiyahero Arnold, palablab po. Arnold, dito ako sa iyong bahay, ah.
Shout out din po sa lahat. Sensya na ngayon lang po nakadalaw ulit. Okay lang yan, Arnold. Huwag kalimutan po, minababa ni Nightbot, lablabin po. Salamat po, ma'am. Dikit Kalembang, Kapehero. Dan Kalembang Kabiyahero, Arnold, sabi ni Kai Fall. Probinsya na vlogger, Baby Mix. Thank you po baka ng Biden sis. Nagdidikit ako ng alagad ko sa'yo. Kabiyahero, Hoily Arnold, Dan Pulpak, Pasukli po. Sabi ni Simple Computing. Kaya nga yung master din na naumot ka. Jinisa, Dan Kalembangol. Palablab po yung nakapin. Magbakas lang po kayo doon ng Inday Tef. Kabiyahero, Arnold, done na sa'yo, idol. Sabi ni Jojo King. And Jojo King, balikan niyo po, dyan nagbaba ng bahay. Dan Kalembang All Sweet Peachy Cooking. Sabi ni Kai Fall. Risa K, dikit na po sa'yo, sabi ni Arnold. Thank you, Arnold. Bakas ka lang doon, galing kay Inday Tef. Pati kay PH Official. Physical Official, tamsakdan po. Sabi ni Arnold. Thank you, Arnold. Ayan, si Jennifer Vlogs. Mayroon po siyang premiere. Granel Expo September. Dikit Kalembang nyo lang po. Maraming prize po na maraming prize po siyang ipamimigay. Gcash po. Gcash. May pa-entry din po siya. Dikit Kalembang nyo lang.
Hindi pa na sa ano. Bibo. Makakuha kayo ito ng electric fan. Nagbibilis sa pera. At yung ano mga palabit na nag-ayuda din ng ayuda. Ha? Nagpapata mo nag-ayuda din bro. Isinungot ang. Hindi sa pera. Salamat, Idol ka, Biyahero Arnold. Thank you, sis, Baby Mick, sa iyong pabiji-biji dyan. Wala pala akong music. Ano ba yan? Parang, ayan. Sige, baba ka dyan, Arnold. Guys, sa darating na September ha, may Granel FC, Jennifer Vlogs, dikit kalembagin nyo lang. Baby Mix, nandito ako sa yung bahay, dikit kalembang ulit, sis. Simple counting, andito ulit ako sa yung bahay, ah. Marasa TV! Inday te, shout out. Hello, Marasa TV. Sino kaya to? Thank you. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang yan kay host. Ayan, may jacket na po kayo.
Dikit Kalembang ulit. Fisk Official. Mataas TV, Miguel shoutout. Matasa. Matasa, Marasa. Bedom Lao, tamsakban na po. Thank you po. Di ko malala host. Ayan, dikit kalembang lang kay host pag hindi pa. Baba ka ng bahay, Marasa, at lablabin natin. Kasi alagad gamit ko noon. O sige, Marasa, baba ka dyan ng bahay. Pag main channel yan, type ka lang ng TEF, si Nightboot ang magbababa. Provincianong vlogger na sa'yo, idol, sabi Jojo Kung TV. Ayan, balikan niyo lang po. Sa may mga limang alagad dyan at gusto may pagpalitan ng alagad, shout out lang guys. Ayan, Marasa. Ayan, pakidikit ka lemang si Marasa nakapin. Pagkaing Pinoy, Nature and Travel. Dikit ka lembang po sa aking alagad, Marasa. Dan Marasa sa iyong bahay. Guys, please dikit ka lembang kay Marasa nakapin. Thank you, host. Katapos ka mag-LS. Bistak TV dan na Kabiyahero Arnold. Bistak TV tamsakdan. Bye, host. See you next time. Salamat po. Thank you, Simple Counting, Computing. Kabiyahero Arnold, ba na kayang tahanan? Provincianong vlogger, sabi ni Marasa. Marasa, dan na idol. Sa buko, pandan mo. Excuse me po. Unahan nyo na lang ako guys. Busy here pa. Sabi ni Provincianong vlogger, ayan. Bakasan nyo lang guys. Bakasan. Antok ka na host. Yes, sis, Provinciana. Walang tulog kasi ng tanghali. Jojo King TV. Thumbs up. Basta may bakas.
Ma'am, sweet peachy dikit ko sa'yo, sabi ni Arnold. Baby Mix Vlog, dating dikit sabi ni Arnold. Yap, meron Marasa TV. Absolutely Vlog, dikit na rin. Sabi ni Arnold. Thank you, Arnold. Thumbs up sa nakapin. Thank you, Kabiyahero Arnold. Yes, depende. Ano ba gamit mo? Pag ang gamit mo kasi StreamYard, dalawa ang cellphone na gamit mo, kailangan mong gamitin. Pero kung laptop naman, kahit isa lang. Pero yun nga, kailangan mo mag-ayuda. Yun lang yun. Pag kailangan mo mag-ayuda, kahit dalawa ang cellphone. Ay, ano ba yan? Salita ko ng salita, naka-off pala. Ayoko na ulitin yung sinabi ko. Kailangan mo ng dalawang cellphone. Actually, hindi mo naman kailangan dalawang cellphone. Pero, ang mangyayari kasi, kung StreamYard ka, kahit hindi mo na kailangan ng dalawa, ay, kailangan mo pa ng dalawa kasi yung isi-cellphone mo, yun yung pang-jacket mo. Ngayon yung isa, yun na yung sa'yo. Ano ba sabi? Sabi ko? Yung main mo, hindi mo kasi gagalawin yung main mo, di ba? So, kailangan mo ng alagad. Evening, Osilo Peachy, mega shoutout. Kailangan mo ng alagad na may mga alagad ka para if ever na may manghingi,
Ayun, ayudahan mo. Haha. Naku, ma'am, antok na. Oo. Ano daw sabi ko? Basta, pag nag-live streaming ka, StreamYard ang gamit mo, dalawang kailangan. Pag YT, kahit hindi mo na kailangan ng isang cellphone. Pero yun nga, ayuda. Peachy Cooking, may galachat sa'yo dyan, sis Peachy. Kumusta na? Peachy Cooking, kumusta na, Inday? Sabi ni Kai Fall. Jojo King TV, Danful pa kapatid. Salamat, sabi ni Marasa. Salamat po, ma'am. Sabi ni Biyahe Arnold. Thank you. Welcome. Kasi pag nag-StreamYard ka, automatic yon, pwede kang kumuha ng tugtog mo from your laptop. So, okay lang yon. Pero pag nag-jacket ka, cellphone ang gamit mo na naka-on ang iyong main channel. Ganon. Thank you, Baby Mix. Guys, digit kalembang sweet peachy cookie nakapin. Excuse me po. Everybody needs a song. Ayun, kay Betumlaw. Kita na dikitan host. Oh, Betumlaw? Hindi naman ako pumunta kay Sis Bet. Hindi ako pumunta kay Sis Bet. I look at you. And the wind, flooding, showing again. Don't know how many more tonight. I look at you. I look at you. Hinintay lang kayo dyan sandali. Bigyan ko kayo. Sabi ni Kay Paul, lang saging. Ayon kay Bet Dumlao, kita na dikitan host. Go nang go, Peachy Cooking, sabi ni Kay Paul. Yes, push.
Mayuntak vlog, dikit na rin. Mayuntak. Saglit nga guys. May mga ano kasi na hindi ano eh. Sa Biyahero Arnold, dikit na rin. Sabi ni Bibi Mix. Ayan si Arnold. Tamsak host. Sabi ni Ani Polo, wow, daming alageds. Sana all. Dito lang ko host. Kinig lang. Edit pa video. Naku, sana on. Sana on. Excuse me. Yan, may jacket na. Thank you, guys. Guys, 5-5 dyan. Palitan kayo. Sino may 5 alagad? May pagpalitan kayo dyan, guys. Dana sa nakapin sis host. Thank you, sis Baby Mix. Ayan, sis Sweet Peachy Cooking. Dana sa'yo si Baby Mix. Baba kayo ng bahay dyan, guys. Baba ng bahay. Sa mga nauna dumikit sa akin, mamaya ko kayo bukas balikan.
Basta, may bakas lang po, sure po ang balik. Kaya maraming salamat po sa Baby Mix. Baba kayo ba ay mga hindi binaba ni Night Boot? I'll show you love. Ano nga ako? Dan Kalembal all. Moto check. Stark Vlog, mega shoutout. Anyari? Bulaga. Guys, lablabin nyo naman ang Jennifer Vlogs natin dyan. May siya, may Sek Kay din, sabi ni Start Vlog. Good evening sis, baba ka ng bahay mo dyan. Bulaga. Ani, may siya Jennifer, sabi ni Kay din. Patusok ng premiere ko. Sige po, baba niyo po. At guluhin natin yan. Ayan guys, padikit ka lang bang kay Start Vlog thumbs up ang totoo. Ang totoo, inaantok na. Langga Start Vlog, andun kami sa LS mo kanina. Wala ka naman. Kaya nga sis, magpakita ka na next time ha. iPad Air for Sky Blue Color and Apple Pencil 2 unboxing. Sana all. Yan na. Na all. Na all. Ani megala shoutout Dan Ma'am Jennifer Vlog. Sabi ni Baby Mix. Nagpakita ako minsan pag DBC, sabi ni Sis Stork Vlog. Na all sis, may tusok na ani. Sino po to si Mami? Opo.
Ang nag-iisa. Iba na naman ninyo ni Mami, opo. Bye po, Mix. Sabi ni Jennifer Vlogs. Ako, 3 ninja ko. Sabi ni Star Vlog. Ayan guys, may pagpalitan kayo kay Star Vlog. 3 ang kanya alagan. Magandang dilag. Ako, 20 ninja ko lang ga. Pero yung mga old ko dikit na sa'yo, sabi ni Annie. Pag-ibig. Nanay ko na po, inantok ka na talaga si Sos. Yes, sis, Bibi Mix. Nanay ko na po ang mag live stream. Tawa siya eh. Talaga nantok na ako. Matulog na lang tayo, inantok ka na talaga. Wala pang 2 oras yan. 1:36 na nga, kaya ikaw na nga eh. Halika na dito. Maghikay sa ako host. Maghikay sa ako host. Minaw lang. Pakita mami. Sabi ni Stork Vlog. Maminaw lang daw siya. Makinig lang. Nasa ibang bansa ka ba, sis host? Naku, wala po. Pilipinas, sis Baby Mix.
Ayan, si Stork Vlog ang nasa ibang bansa. Nasa United States of Jamaica. O, ikaw na mag-ano dito. Pinut-pinut ka lang. Jane. Jacket ka lang. Hindi na ako marunong mag-jacket. I know, 3 dot. O, pag pinut mo yung 3 dot, add moderator. Nasa iba ba? Nantok ko talaga ako. Wala na siya, no? Si Kabiyahero. Kabihero, andyan ka pa ba? Oh, same here. Pinas lang din ako. Sabi ni sis, Bibi Mix. Yes, sis, Bibi Mix. Kumusta na? Sa Manila ka, sis, Bibi Mix? Dito kami sa Pangasinan. Samsakdan po sa nakapin. Sabi ni Arnold. Yan pala si Arnold eh. Bahay mo, Arnold. Arnold, baba ka ng biyahe. Ng bahay. Mag-ayuda si Kaden. Please. Ayan. Ayan, kabihero. Nagbaba na kayong tahanan. Si Stork Vlog, huwag kalimutan tamsakan guys ha. Cavite po. Cavite ba si Parang Cavite ata si Daddy. Cavite ata. Kainta. Ay, Kainta pala. May tita ako dyan, Pangasinan. Sabi ni Bibi Mix. Dito kami sa Binalonan, Pangasinan, sis, Bibi Mix. Nagbaba ng Bibi Mix na. Malaki na rin bahay mo. Remind on na. I-remind you guys, si Stork Vlog ang kanyang premiere. Salam ba? Nagpunta kayo Pangasinan 2018. Nasa Palayan, gilid bahay ng tita ko. Wow, sarap naman. Lamig niyan, sis. No, malamig. Dito na itim ko, pero may kulay pa rin doon. Hello po, Ma'am Jennifer. Sabi ni Kabiyahero. Sis host, may falls din sila. Ay, sana yun? Pangasinan. Maybe sa kayo? Sa may Bulinaw? Bulinaw? Sakit ng mata sis, tutok sa screen. Oo nga, sis, Stork Vlog eh. Liwanag. Minaw lang ko, host minsan text. Sige, sis, Stork Vlog. Salamat. May pwede na rin si Mayte. Noras. 43 hours. Iwan ko, host. Nakalimutan ko saan banda yan. Basta tulay din ka dinaanan. Switzerland ang tawag. Oh, banda nga doon.
Antok, mami mo na lang. Mami mo na lang palit sa'yo. Halika dito, mama. Palit daw. Oo, kasi kakaligo lang niya. Kakaligo niya lang. Ma, dito. Ikaw na magpalit dito. Ganito, oh. Mag-end stream. Ganyan lang, end. Hindi. Ayun, oh. Mag-jacket ka dito lang sa gilid, oh. Yung 3 dot. Tap, click, then add moderator. Dito sa dito. Alam mo si Simple Beauty. Simple Computer. Coming off of and dreaming up the night. Sayo din si Baby Mix. Sayo na lang. Mawalang antok ba? Kamsa Coast! Lahat na alagad ng nanay ko. Dito na mag-stream ka na dito. Para matuto ka. Yung nanay ko na po ang susunod na magla-live. Ito mo lang maturo. Tamsak lang ga. Nadigit ko na pala ito. Stork Vlog. Sabi ni K-Paul. Mickey Vlog, dikit na po. Ayan, Arnold, baba ka lang dyan. Yan. Bet damlaw, padikit kalembang din po. Bakas lang po kayo. Bahay lang, Arnold. Ayudahan ka ni Kayden. Paning ko. Saan yung mga dinikitang ko? Taurus, Aquatic, Farm, Tamsak. Magbakas kayo doon ng kay Bet Domlo para alam niyang galing kayo kay Inday Tef. Hindi na ako
Baka yung babadabalay. Guys, baba ka ng bahay, guys. Doon sa nakapin, Baby Mix. Thank you, Baby Mix. Guys, baba kayo ng bahay dahil ang Kaden ay masipag mag-ayuda. Guys, balikan nyo naman si Kaden, oy. Lablabin nyo rin. Welcome, host. Thank you, sis Baby Mix. Tinkerlin tusok ulit, host. Sino to? Ayan, may jacket na. Guys, gawa kayo ng 5 yung alagad para palitan tayo. 5 alagad. Ay, Stork Vlog to. Si Stork. Thank you, sis. May jacket na yan. Baba, hi, Arnold. Sabi ni Kaden. For a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Never ends. Tinker, dikit ka lang bang sa'yo dito. Thank you, sis Stork Vlog. Baba na po, host. Thank you. Guys, palablab sa binaban ni probinsya ng vlogger. Padikit ka lang bang ko sa nakapin din. Dan Kalembang all. Thank you guys.
Harang muna. Thank you. Tama. Dan Kayambang All Provincianong Vlogger. Huwag kalimutan si Beth Domlao nakapin. Magbakas po kayo doon. Wala signal ho, sabi ni Arnold. Dan Harang, no skip na. Thank you, Bibi Mix.
Salamat, Sir Ayuda sa akin, sabi ni Arnold. Pati ikaw, Arnold. May ayuda si Kaden sa'yo, Arnold. Tinker! TikTok sa gabi! Savage love, break your heart. Savage love. Kung meron sana tayo hagdan, no? Magbabasa na ako dyan ng hagdan. Thank you, Baby Mix.
Asan na yung bahay mo, sis? Bibi Mix. Bibi Mix, bahay mo, sis? Tingnan ko yung mga ano alagad ko na iba. Thanks, Star Vlog. Dito ako sa yung bahay. Sana ulo, may pizza. Digit ka lang bang, sis? When the night's out. Na nakita mo? Hindi, dikit mo rin tayo niya. Oo, probinsyana. Arnold na. Arnold, dyan ka ba ba, Arnold? Kaya. Kailangan na sa kanya.
Ma'am Tep, out na po ako. Salamat po ulit. Antok na rin ako. Thank you, Arnold. Salamat sa iyo dyan. Out ka na, host. Maya-maya, sis. Sige lang. Kung ano ka na, antok ka na, sis. No problem. Salamat sa iyo dyan. Sige, till matapos ang LS mo. Nako, sis, thank you. Probinsyana vlogger. Okay lang yan, sis. Pag ano, antok ka na. Dito lang ako. Salamat. Nag-search ako ng susunod na ano. Susunod na gagawin. Pagluluto. Hindi pa host, ikaw na inaantok ha. Oo nga sis, ano, probinsyano. Search ako ng ano. Pwedeng iluto sa cream cheese. Pwedeng iluto, pwedeng gawin. No worries, dito lang. Ako, antok na sipi, gising, tambay, push. Tapos kayo. Thank you, Arnold. Ako, matulog na, Arnold. Sige lang, no problem pag walang signal. Babalang kayo ng bahay dyan, guys. Nag-ayuda si mother. Thank you, sis, ano, Baby Mix. Tamsak host. Baba kayo ng bahay dyan, guys. Nag-aayuda si, ano, Kaden. Baba po kayo ng bahay. Mag-aayuda po si Kaden. Ito pa, ma'am. Naghilamos lang.
Paano kaya to? Adventure lover, build Choco in Kain tayo, sis. Kain pa tayo sa inyo.
Kabehero, bahay mo, sabi ni Kaden. Ayan, si Provincial, wala ba na kayong tahanan? Hello, MVG TV. Mega loud shoutout. Nanonood ako ng how to make cheesecake, guys.
Thank you.
get that great big feel of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a cold times when I'm lying in bed to get it all out in my head. I'm feeling a little peculiar. Into a winter step outside, I take a deep breath and I keep it Thank you, sis. Maya-maya baba na rin ako. Binibake. Bibake. Tapos water. Okay. Ay, hindi. Walang water. Oh, may water nga. Welcome, sis Ho. Sige na, sis, ano? Binake niya. Cream cheese pasta. Ay, parang gusto ko itong cream cheese pasta. Thanks, sis. Parang masarap tong cream cheese pasta, ha? Dagdag nga sana natin. Dagdag nga sa vlog natin. Kinuha na kasi yung kapatid ko yung kanyang electric fan. Welcome, sis host. Sis, sige na. Good night na. Sis, Baby Mix. Thank you, sis. Wala ka bang LS? Hindi ka ba mag-LS? Mainit host? Opo. Wala na yung wala na yung electric fan. Wala electric fan kaya gusto ko ng pumasok sa loob. Hindi pa ako nag-LS eh. LS ka na sis habang nag-iipon ng WH. Para sa WH. Pag nag-LS ka kasi malakas ang hatak ng LS. Mama mo ulan? Lah, umuulan. Ay, kumuulan. Si Koda. Bunso. Magsombrero ka na. Magano kaya ng towel sa ulo mo? Biglang ulan. Next week ka ba mag-LS na ako? Baka lang, ha. Sige, sis, Updated naman si kagrupo ba si mama ko?
Kung kagrupo mo siya, lagi yan nag-update. Blessed Home, di ba? Pag ano, sige, puntahan din kita, ha? Let it shine. Okay, pinagsabay niya yung egg niya. 46 views. Nandyan sa ano, ilalim. Hindi, dyan nakalinong. Okay. Mama mo ba si Ma'am Lori? Sis, sis, Baby Mix, hindi po. Si Kaden po ang mama ko. Kaden. Hello, Ryby. May galaw shout out. Ang ginamit niya butter. Pakibababahay, mama mo host, digitan ko. Ito sis. Kaden. Binababa night boat. Siya yung nag-ayuda sa'yo. Madam, pag sahod mo, bili ka aircon, sabi ni Rayby. Rayby, walang pambili ng aircon. Bakit? Exercise din to Exercise to, guys. Tsaka noong unang panahon, guys, walang aircon tsaka electric fan. Nakaranas kami nung mga bata kami, nakaranas kami na pamaypay lang ang gamit sa pagtulog. Diba? Salamat. Dikitan ko dalawa. Okay, sis. Baby Mix. Nag-ayuda siya sa'yo kanina. Sa totoo lang, oo. Napanganak ako 1985. Anong high school, elementary? Elementary ako, guys. Sa bahay ng lola't lolo ko. Na maypay naman ka-host. Oo, guys. Sa bahay ng lolo't lola ko, pag nagbabakasyon kami doon, walang kuryente. Talaga, swear. Ang lolo ko, rest in peace, ang lolo ko, taga-paypay sa amin para makatulog kami. Hindi nga, seryoso nga. Walang electric fan. Ay, walang kuryente. Literal na walang kuryente. Kaya ang kain namin, alas 5 kumakain na. Dahil pag naggabi na, madilim na. As in, guys, kaya yung mga, ngayon, mga kabataan, napakaswerte. Ang ilaw namin, yung yun gas, no? Yung gas, lampara. Lampara ang aming ilaw noon. Kaya na-experience ko yan. So, okay lang na magpaypay. Dahil lumaki naman tayo dyan sa paypay. Tsaka exercise, guys. Ewan ko ba dito sa mga electric fan na bago.
Yung binili kasi ng nanay ko na isa, digital. Ngayon, nasira ang kanyang power, bago pa lang, kaya pinaayos. Kaya ngayon, ang electric fan, 2 lang, dapat 3 kasi dito sa sa salas, wala. Kasi pinaayos. Kaya okay lang yan, mag-pay-pay guys. Ayan, si Ray, binababa na kanyang tahanan. Tamsakat dikit kalembangin natin yan bago ako bumaba. Kaya maswerte kayo guys kung hindi nyo na-experience yung kung hindi nyo na-experience yung lampara at saka paypay, yung matutulog ka na paypay ka lang. Kaya maswerte yung mga kabataan ngayon. Kami noon, elementary ako, pag sa na yan, bakasyon sa school, doon kami sa lolo at lola ko. Yung lolo ko, taga-paypay sa amin. Pag matutulog kami. Papaypayan niyang ganyan para lang makatulog kami. Kasi sa baryo, yun ang baryo tawag namin. Bahay yun ng side yun ng tatay ko, doon sa kanila. Wala talagang kuryente. Kaya, yung lolo ko, nung nabubuhay pa, nung elementary kami, magpapaypayan, ganyan yan, oh. Totoo lang guys, totoo. Ilaw, wala kaming ilaw. Walang ilaw doon. Kasi hindi pa abot yung hindi ba abot yung noon? Hindi pa abot yung kuryente. Hindi pa uso noon ang kuryente guys, totoo lang. Paypay ganyan. Tapos yung ilaw namin, lampara. Yung gasera. Yun ang ilaw namin. Kaya maswerte pa rin ako, na-experience ko yun. Kasi ganun kahirap. Kumbaga, nakasurvive naman. Kahit pa paano. So, ano pa ba? Tapos walang TV. Walang TV. Sino sa inyo ang nakaabot ng radyo na yung radyo niya is sa likod? Yung likod niya kahoy. Yan yung pinapakinggan namin noon. Walang TV. Walang TV guys. Ang TV namin yung radyo. Balita, ayan. Balita tsaka drama sa radyo. Sa tingin ko ngayon may drama pa rin sa radyo, 'di ba? Yung kay MOR noon, may drama-drama sila. Mga ganon. Saan pa ba? Ano pa bang station 'yon? Sa Baguio, alam ko meron eh. Sa Baguio ba o sa ibang may drama-drama din sila sa radyo, ganon. Hello, sis Mickey. Make a lot shoutout, sis. Hello. Good evening. Salamat, sis Mickey. Nagkukwento ako dito, sis Mickey. Regarding sa pamaypay at saka walang kuryente, walang aircon. Kasi sabi ni Yoyo, pag nagkaroon daw ako ng sahod, bili daw ako ng aircon. Kaya gising ko lang. Sabi ko naman, okay lang naman na magpaypay. Kasi noong unang panahon, nagpaypay talaga kami. Walang electric fan. Hindi kami nakaranas ng aircon. Nung mga bata kami. Kasi ang sa baryo ng lola at lola ko, sa side ng tatay ko, ganun, walang kuryente talaga noon, elementary kami. Walang kuryente, walang electric fan, as in, walang ilaw. Kaya naranasan namin matulog na ganyan lang o paypay. Yung lolo ko, pinapaypayan kami para makatulog. Ang ilaw namin noon, yung gasera. Oo nga, ngayon lang yan, aircon hose. Yung ganon, yung iilawan mo sis na may gas, di ba? Naka-experience ako noon. Tapos, naka-experience ako ng radyo. Yung maliit na radyo,
Tapos yung box niya hindi siya totally kahoy, pero manipis siya na parang kahoy. Yun lang yung parang TV namin. Kasi sa umaga, news. Sa tanghali na, mga drama-drama na, di ba? Yun. Promise. Ganitong paypay talaga. Paypay talaga kami. Pag natulog, paypay talaga. Kasi sabi ko, okay lang na magpaypay. Kasi nga yung electric fan ng kapatid ko, kinuha na niya. Tsaka yung nanay ko, ginagamit. Kasi nakahiga na siya. Yung binili ng nanay ko na digital na electric fan, nasira. Bago pa lang. Kaya pinaayos. Oo nga, ngayon lang yan aircon hose. Ganon din kami ng mga bata. 'Di ba si Smiki? Naku, nakaranas ako niyan. At happy ako at naranasan ko yan. Isipin mo yan, alas 5, kumakain na kami. Si Smiki, alas 5, kakain na kami, no? Kasi nga, walang kuryente. Madilim na. Oh. 6, nakahilata na kami. Kasi nga, sobrang dilim na. Nagpapaypay na kami. Ganyan, paypay. Oo, ang ilaw namin, yung gas na ganon, tapos yung maitim siya na bahay, ganon ang ilaw namin noon. Ganyan ang ilaw namin ngayon, kaya sabi ko, okay lang na magpaypay tayo. Diba? Kaya sabi ko, maswerte ang mga bata ngayon kasi may electric fan na. May electric fan naman noon. May electric fan naman noon, guys. May electric fan na noon, guys, 'di ba? Pero kasi kami, pag bakasyon kasi sa school, talagang pinupunta kami doon sa baryo para alam namin yung buhay doon sa baryo noon. Doon, walang kuryente talaga, literal na walang kuryente. Isipin niyo 'yan. Yun yung namin. At ang gamit lang talaga pamaypay at gasera. Harang init to, 'di ba? Oh, 'di ba? Daddy. Tusok ko, 'di ba? Inuts! Kumusta na mga inutil? Kaya okay lang na magpaypay. Kaya sabi ko kanina may pumunta dito na sinabi kasi sa akin na pag nagkasahod daw ako, bili daw ako ng aircon. Sabi ko naman, okay lang na magpaypay kasi lumaki naman tayo na nagpapaypay. Diba? Lumaki ng natutulog nga kami nung yung lolo ko lang, taga-paypay na ganyan, no? Yung lolo ko. Nako. Kasi nga doon, walang kuryente talaga. Ayan, Premiere. Dan na si Smiki. Init din dito sa amin, o 'di ba? Oo, daddy, may pumasok kasi dito. Sabi daw, pag nagkasahod daw ako, bili daw ako ng aircon. Bakit? Hindi na pwedeng gumamit ng pamaypay? Di ba? Chris Love, mega shout out. Opo, mainit na kasi walang electric fan po. Nasa nanay at saka kapatid ko na. Christine Caronan ito host. Christine, mega shout out sis. May pumasok dito sa akin. Sabi niya, pag sahod ko daw, bumili daw ako ng aircon. Di ba parang yun? Kikita ka lang nagpapaypay, bili na ng aircon agad. Bakit di pwedeng gumamit ng pamaypay? Pwede naman buso, di ba? Ewan ko sa'yo, daddy, naging inuts ka na rin. Dandikit host kay mother mo. Thank you, sis Baby Mix. Di ba? O, di ba? O, di ba? O, di ba?
Nagpapaypay ka lang, bili na agad ng aircon. Hindi ba pwedeng ano? Kaloka. Dalawa lang talaga nadikit ko, hehe. Okay lang yan, Bibi Mix. Gawin mo ngayon host para di TikTok, o, diba? Oo nga, trending nga kasi yan. Si O, diba? Nakita lang na nagpapaypay, bili agad ng aircon. Pwede ba? O, diba? Mickey Vlog, may regalo siya. Guys, patamsak sa premiere ni Mickey. May regalo shout out, ma'am. O, diba? Patam sa premiere ko host. Baka bakas din yan. Ayan. Bukas? Ayan guys. Patamsak naman ako sa premiere ni ano. Chris Love din. Anong oras to sis? 21 hours. Anong oras to? 8? Sige sis, ipunta mo rin dito ha kung bukas to. Christine Caronan. Alas 8, live stream ko ng 7, di ba? Ipunta mo dito para ma-remind kami, ha? Tamsak na po. Guys, patamsak sa premiere ni, ni Sis Mickey at saka ni Sis Chris Love. Matusukan ko na premiere mo, Ma'am Mickey, sabi ni Baby Mix. Ayan. Guys, si Baby Mix at saka si Chris Love, may premiere. 20 eh. Nakalagay sis 20. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Alas 8. Alas 8. 20. Nakalagay 20 sis. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Alas 8 nga. Kinain ni Lolo. Bakit? Premiere sis host kanina pa. Hahe. Dito Middle East 3 p.m. Oh. Ay, oo nga. Anong oras na ba dyan? 10. So, 9, 8, 7. 7 nga. $7 p.m. dito, sis. 7 p.m. dito. Mas ahead pala tayo ng 3 hours. Pag nasa Dubai ka, 3 hours. Pag sa Saudi, 2 hours ata. 27 tamsak yan kagabi. Pagkagising ko kanina, isa na lang tamsak. Haha. Sabi ni Mickey, yung tamsak ko, premiere mo, Ma'am Mickey. Andun pa naman, hindi naman nalagas. Si Christine, may 40. Baba ka nga dyan, sis Mickey, ulit, please, ng mo. Premiere mo. Saan na yun? Grabe naman si Lolo. Hindi ka ba nakipagdikitan sis na kasama si Hindi ka ba nakipagdikitan na ang binaba mo premiere? Pero bakit gano'n nawala? Ngayon 13 ka lang, 13. Pagkagising ko kanina, Ma'am, Baby Mix, isang tamsak na lang natira. Ano kaya nangyari? Nako, si Bet Dumlao live. Guys, punta ka kay Bet Dumlao live.
Saglit lang guys.
Hello po, Lube. Magalaw shoutout. Ayan. Good night, guys. Thank you po, Lube Daddy. Salamat. Good night na. Thank you, sis, Bibi Mix. Salamat sa lahat. Chris Love, salamat. Sa aking mother dyan, thank you. Good night, everyone. Thank you, Daddy.